Buling di ako maage. Sa pigiling ko, yaw naman dyan si Butla. Ito kung paligso ka naman, ine. Kung di ako sumasagot, umaage. Hindi na bata mo ako, kondisyonum, pati ine. Hindi mautong pala, hindi. Paano daw, ine? Hindi na bata, may mga langaton gano'n dyan. Kung tumagi man nga niya ako naman, makakatangkad ka kamali na. Muli ni, na niyang pangyari. Ano naman sa naampal eh? Mali, ikaw na nga niya ako, tabo ta ka naman agiyan, takong maldisyonin mo na naman ine. May laban iningon yan. Nagkatagbo kita ang digiman ako nag-agit. Taho dyan nga, may pigiling ako. Yaraon dyan sa tapayas, pigiling ko. Iyon na, iyon na. Nag-ano dumangkan sa tanglad. Isu. Kuda nag-okay nyo. Iyon na. Magulay si Agom. Pakulaw ng gad naman. Puro mo ng gad paligso. Mapakulo man taga pare. Magulay kami ngunyan. Nagbalikaw na nga ni ako, tamay laban ine. Dahil sa kang nga ni dyan nahiling na nag-aagi lamang dyan. Talay mo na pig-arag yan, kitawo. Dahil man, tao dyan magsudag kami. Kundi, pero pigbisita ko, tamay hinugo na sa tapayas. O ano pa? So tanglad, marambungo na. Iyon na. May mga tanglad na naman ang Ngunyan. niya. Tamaw nitong pinudok ng tapayas dyan. Tamay laban nga na eh. Tuloy ine. Itutuloy ko ini yo. Dahil mo na pa di pagtuloy. Yun na. Yun na. Tama na ha. Dahil na pagpapararimo ka. Tama na. Tuloy ini ko niya. Dahil pagtaram ko kung ano-ano. Dahil dahilan. Si Agom. Dahil ano ko niya na. Dahil krudo ko niyan. Kaya tuloy ini. May dahilan. At taon-taon na. May dahilan. At dahil na. Diretso may na eh. dahilan. Diretso na eh. Paday, may dahilan paday. Diretso na eh. Mahala ka dyan. Ay, kung di ka magtubod, bahala ka. Ano daw nangyari kay paday? Dahil lamang sa kuya nagdangog. Kung niya. Ano ka paday? Huwag ka naman ay nakapamaldisyon. Imbis na diretso sula ko kasubagaw. Napalakan. Dahil man ako pa din nagmamaldisyon. Nataymingan sa na ako. Nagpupudo kang tapayas, buda. Nag-ano ako kang... Nataaram kung hindi ka maagi. Luminayag lang, 5-5. Ang bata pambakal ito ibaw, kinurig. Ayan ang problema sa imo. Kung dinangog mo ako, arog ka niyo. Dahil ka na daog. Ano man nga ako sa'yo, mahimatik kang kasubagot. Dur-diretso dapat, ang nagbubulang kaya, dur-diretso, lang mga kiling-kiling. Nga, yung nga ni, duro-diretso nga ni kita. Sabihin mo duro-diretso, na nadigdi kita nagsabatan na duwa. Kung ministrya kaya kasubago na may mga tanglad, may mga tapayas, puto rin nagpaligsok na naman. Nga. Pade, timing lang ito, tamagulay kami. Di ko man aram na mabulang ka, digdi ka maage. Ngunyan pade, kung dinangog mo ako, sigurado. Dahil ka lamang na daog. Nga, anong itara mo kasubagaw? Halik ka naman. Halik ka naman, sarong nindo. Kinaamo ito si Pula. Iyo nga ne. Ayaw, kinaamo si Pula, malinigaw. Maligaw. Oh, pig para sigidan iyan ni Mrs. mo. Dahil man nga ning krudo si Mrs. Pig para sigidan, lumambaga sa tangod ka ito. Ano? Di ba lason bagaan? Oh, yan no, natagong pigbasol mo. Dahil malapit yung sigidan, pag may laban, makalong mati dyan, dahil malapit sigidan. Oh, yan no, dahil makipagbasulon. Buliin niya si Agom. Kung tuminawag baga sa kuya, pagkakataon muna itong nanggana Ay, ka. kung magkatulos tinaram, dapat diretso pagtara mo. Dahil kung nga natin, makatarang bigay itong antara mo. Dahil na ngaya, dahil na. Pagsusulang mo ako. Pagkakataon muna ito, oh. Di malason an, probado ang nagbahingan. Saka, anong niya? Luminayag, 5-5, boy. Tudoy. Ano, plama. Natapagal na sa kang kulay mo naman, luto na. Ubos na nga na eh. Oto nga na eh. Hugasan. Ano mo? Kasubago pa. Naruto yan na, daw pasumanaw. Ngayon, pagtataram ko sa'yo mo. Ano, tayo ko naman ba? At may bahaw pa. Una sa tapayas. Plama. Nagprasigilan pala ni Agom! Sumakulan ni Pula, bulinin niya, tadawag naman! Paday! Ano? Dahil naman pa rin pagkaon, paday. Ibalik ka pa rin mapasma. Nakabulang ka man. Nakabulang nga ni Rutoy pa. Nara niya.